Hello guys, good evening everyone. Mag-quick unboxing lang tayo ng Easy Dazzling Blue. Ito, bali, yan. Easy Dazzling Blue 350 boost. And actually ito, first Easy shoes ko to. So, check natin kung ano ba to. Tara, ito. Bali, ito, may receipt pa siya. Bali, binili ko to sa friend ko, bali, rinseller sa akin. Nung, ito, mag-ano na tayo. Yun, napakaganda oh. Color, ano siya, color black. I-turn Then mo. may, ayan. Yan. Quick review lang tayo. Ayan, napakaganda. Dito may ano siya, SPLY 350. Tsaka mukhang napakasarap niyan. Yung alam mo yung sole niya, napakalambot. Loose niya, grabe, napakaganda. Size 7 and up. So, ayan. Ganda. Bali, ito yung price. Actually ito yung price 1, 2. Ito yung tag dito 1, 2 yung retail price niya, pero nabili ko siya ng sa friend ko ng 1,350. So Dirhams, in dirhams. dirhams. Yeah, in dirhams. So may profit lang siya 150. So guys, napakaganda. Napakalambot niya dito. Ayun. Kailan ni-release yan, yung Easy? Last nung release to Feb, mid of Feb. Bali na-release siya sa ano, dito sa Dubai. So ayun. Quick unboxing lang guys. Thank you guys. Bali meron pa pala ako dito papakita guys. Meron din ako dito, ito. J1 blue. Ayun. Pakita ko kayo sa inyo. Ayun. Ayan o. Turn. Bali kakalabas lang din nito last year. I think December ko siya binili. Ayan. J1 color blue. Nice. So how much? Ito binili ko to siya retail price lang, siguro nasa 600. Ayan. Meron din akong all black. Ayan. Tapos yan lang, quick ano lang, quick unboxing. Ayan. So yun lang guys. Thank you guys. Ayan. Thank you guys. And Please. guys, dito, thank you pala sa sa mga silent viewers natin and mga viewers natin dyan. And paki-subscribe na lang ulit po. Then, comment din kayo. Thank you guys. Ayan. Bye. Bye.